Yes. Ipag-isip na local. Kasi kung paborito jukebox singer. Dito po, El Dapapit, May Rivera, at marami pa iba. Sabayan pa natin ang kwento ng TLC na Broadcast Special. So, ready ka na ba? Alam natin sa atong featured story. Sa istasyon niya overall, number 1. Hindi na ito ang pwede na ito. Yung gajande. Mga kabisyo, eto na ang unang parte ng kwento sa TLC, The Drama Special, Sunday Edition. Sa 91.9 Love Radio. Walang fake, love lang. Gusto mo ba? Tuloy ka, Shane. Nililisan ng tita ni Hope ang kwapo mo. May kailangan ka. Teka, nakikinig ka ba? Ha? Ano yun ulit? Itabi mo yung headset. Kinakausap ka, di ba? Ang sabi ko, nilinis na ni Hope ang kwapo mo.